dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo na pula, siguradong ubra, kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus power stag premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso panalo na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Sa intenso panalo. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti.
Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaple, kantabay ko lagi. Impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Ayun! Magandang hapon po sa ating lahat. O, diba? Happy Friday! Dapat behave ako, formal and all. So, yung mga wala lang. It's a beautiful Friday, a very cold Friday here from Davao City. As in, napakalamig ng panahon. I just don't know why. Pero so far, medyo makulimlim ang ating weather. Maulan-ulan due to the dalawang low pressure area within sa area ng Mindanao as of the moment. So, amping tang lahat, diba? So, just stay at home if you don't have any thing to do outside. Just spend time with your family, sort of. Kung nasa bahay lang, just make it more productive with a lot of things, diba? And syempre, samahan niyo po ako, diba? So, makakasama niyo po ako mula alauna hanggang sa kailan ko na naman gusto, diba? Nag-inusara na po ko karon, but anyway, the show must go on and don't you worry. I'm gonna keep your company your hapon para po sa ating programang AgriSenso. At ito din po pala ang inyong lingkod na si Inday Bajang. O, diba? Kamusta ang ating Friday? Uy, anong meron ngayon? O, diba? Hyper na ang lahat kasi nga, pa-weekend na, pa-break. So, syempre, yung mga estudyante nating nagbalik ng klase last week kasi tawag nito parang nag-sem break sila on the second week ng February. So, pagbalik nila nung February 13, medyo pagod-paguran ang mga pakiramdam, o, diba? Sana all nag-sem break ng isang linggo. But anyway, ganyan lang talagang buhay. Estudyante, may mga times na mag-break kayo. Pagbalik ng klase, tanggapin ang mga katotohanan na talagang may klase na naman at makakaharap nyo na naman si ma'am. O, diba? Pero sige lang, that's for the future, kids. Huwag masyadong intindihin yung pagod. Later on, when you all grow up at maging kasing cardams nyo na po kami, ayan, kagaya ko, you will somehow realize na napaka-enjoy pala nung mga panahon na nag-aaral pa tayo. Oh? Ay, napaka-reminiscing. Anyway, sa lahat po ng mga nanonood sa atin ngayon, maraming salamat. Ayan, isang oras po nagtalakayan, mga tips at balita po para sa inyong lahat. Syempre, kung meron po kayong mga katanungan, ayan, pwede nyo po niyang mapaabot, I'm sorry, mapaabot later. I-comment nyo lamang po sa ating Facebook live video ngayong hapon. Siyempre, basahin po natin yan maya-mayang konti. Sorry po, medyo may pagkatawag nito. Wala sa sarili si Inday Bajang. Iniwan ako ni Clara. Saan ba napunta yung babaeng yun? O, diba? Bigla-bigla na lang sumusulpot, lumilitaw at nawawala. O, diba? But anyway, yun lang talaga. Busy lang si Mother. Ayan. So, pabigyan nyo na yun. Marami ng mga bagay na inaasikaso ang ating higala over there. Ayan. So, siguro wag na natin patagalin pa. Of course, unahin na natin sa pag-ariba. Of course, ang ating tawag nito Agri-Balita ngayong hapon. Siyempre, may good news na naman po tayo kung saan ito para sa mga farmers natin kung recently lang, actually hindi lang recently, beforehand talaga, marami na tayong naririnig ng mga negative feedback from our farmers, from our fishermen. So kahit anong sektor, the SMMEs, ayan, na pag nag-a-avail sila ng loan for their development of their co-ops, of their groups, medyo matagal-tagal ang approval, and that's the reason na medyo nawawalan sila ng gana to avail the loan and to continue what they are doing or yung mga plans nila para sa kanilang grupo. So this time, ayan, nangako na po ang ating Pangulong si Presidente Bongbong Marcos ng mabilis na pagproseso o pag-aproba ng mga loans ng ating mga magsasaka at iba pang grupo. O, diba? More of that one, makinig kayo ha. Ito po yun, yung buong kabuuang balita po para sa masayang balita na iyan. So inihayag ngayon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na kanyang isusulong ang isang programa
naman na makatutulong sa mga magsasaka sa aspeto ng financial support. Ayon sa Pangulo, ito ay sa pamamagitan ng pagpapabilis sa loan financing program para sa mga Filipino farmers. Bukod pa dito, sinabi ng Chief Executive, ang subsidy program na tiyak din anyang pakikinabangan ng mga magsasaka. Ang nasabing programa ay sinusulong ng Pangulo kasabay ng ginawang pag-aproba para sa produksyon ng hybrid rice na naglalayong mapataas ang crop production sa bansa. Kamakalawa ay nakipagpulong ang Pangulo sa mga magsasaka ng Central Luzon at kasama din sa meeting ang isang pribadong kumpanya na nasa linya ng research, development, production at distribution ng mga hybrid rice seeds. So ayun, it's in line. If you can remember the other day, ibinalita natin na gusto na pinupush ng ating gobyerno na isali ng ating mga farmers yung mga hybrid rice sa pagtatanim nila ng sa kanilang palayan, which is ang one reason of those is to continue have a sustainable supply ng pala o ng bigas. Mas mabilis, mas mabilis siya as compared sa mga previous o mga nakasanayan, and at the same time, mas marami yung production as compared sa mga nakasanayan ng ating mga farmers. So that's the reason right now, medyo mahal, ayan, may pagkamahala naman ng konti yung mga hybrid rice seeds. So that is why, para mas matulungan ng ating mga farmers right now for those who want to avail of the loans. So instead na mas stress sa kabalik-balik and all, mas pinadali na yung proseso in approving the loans na hinihingi ng ating mga farmers. So good thing may mga ganun. It's because, syempre, aminin na natin yung mga farmers natin, hindi naman talaga ganun ka financial stable to provide or to have that or to acquire nung mga hybrid seed rice, diba? So medyo mahal siya. It would have them to have an extra amount para makakabili na maigamit naman nila sa kanilang mga palayan. So mas maganda na nag-offer ang government ng help with this loan na madaling maaprubahan as long as yung farmers natin is capable of paying that said amount. Actually, maraming programs yung government natin for that one. Meron pa nga yung tatanggalin ang mga interest, mga penalties and all. That is for the agrarian reform beneficiaries naman na binigyan naman ng gobyerno ng mga lupa. Kung saan, nakikita kasing problema ng government for that. Meron sila mga lupa pero hindi naman nasasaka, hindi nagagamit. It's because they don't have the enough amount to somehow provide or to sustain sa kanilang needs. So instead na singilin sila for now sa mga penalties o ano pa dyan and whatsoever, ayan. So tawag nito, ang ginagawa is pabayaan muna siguro, let them improve muna, at least gumanda yung takbo ng kanilang negosyo, and later on, if they have the capability to pay, then pwede na silang hinga ng bayad. Just the same thing as well with our magsasaka na who want to loan para din sa kanilang pagsali sa hybrid rice seed sa kanilang pagsasaka. Siguro, it would take time, bigyan sila ng option na makapagbayad sa mas mababang interest, ayan. And syempre, at least man lang makarecover din sila before they start paying those mga naiutang nila mula sa gobyerno. So ayun. So yan ha, good job for this the government of the Philippines, and sana mas marami pang mga farmers ang maka-benefit. Sana maka-benefits po or makatawag dito, can avail of those program na mas madaling proseso ng loan para po sa ating mga farmers. Ayan, more of our agri-unique chika, yung mga tips mo natin. Maya-maya ang konti, magbabalik po ang inyong lingkod na si Inday Badyang. Sit back, relax, and just enjoy. Matapos po ang mga paalala. Pagkagising sa umaga, palaging tulala dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo,
ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo na pula, siguradong ubra, kumpletong bitamina, tsak panalo ka. Plus Power Stag Premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso, panalo na tayo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo, sa intenso panalo. At nagbabalik po ang ating programang AgriSenso. Bibi, sabi ko sa inyo, bigla siyang sumusulpot, biglang nawawala. O, diba? So Opo. ngayon, sige aso, umaw ka pa. Ayan. Ganito talaga yung Dino, yung, kasi bigla lang pong nag-brand out dito sa aming lugar. Actually, nag-black out, kaya wala pong kuryente at andito po ako ngayon sa labas ng aming bahay. Pero patuloy pa rin po ang ating pagbibigay ng ating Agri-Unique Cheka. Agri-Unique Cheka sa ating mga ka-agri dyan. Oo, diba? So, magandang araw po sa ating lahat sa Visayas at Mindanao. Meron din pong umaw-aw dito kasi nag-greet din po siya sa inyo ng Sorry, ng friends. happy day. Sorry po. Ayan. And of course, hindi po hadlang ang walang kuryente sa amin dahil magpapatuloy pa rin po ang ating programang AgriSenso. Basic lang po ito kay Inday Bajang. Nandiyan naman po si Inday Bajang. Lilipad na naman po siya after niyan and all. Tapos, mawawala na naman siya. Late ako na sa ganun lang. Pares nung the other day, nakasama ko siya tapos biglang nawala. O, diba? Sige lang. Laban lago, diba? I-pressure natin yung ating driver na makaabot tayo sa tamang oras. Lilipad. Sir, rampa ka kaya ulit sa likod, sir. Oo. Actually, gumampa siya, pero na siya, full dressed na siya ngayon. Hindi na siya nakatawel. Yeah, unlike the other day na, wala lang. Ayun, may Wala ibang lang, no? topic. Normal Wala. lang. Normal days. So, ayan po, mga ka-agri. So, Day, ako na ba? Yo, Ako na ikaw to. na. Yes, Ako na-share ko na ang ating good news sa ating Agri-Balita earlier kung saan inaprubahan po ni PBBM ang mas mabilis na proseso sa loan ng mga farmers natin. O, di ba? Ay, Bongga. perfect. Perfect na Perfect. perfect yan sa atin. Lalong-lalo na sa aking mga kababayan dyan sa Bansalan, Davao del Sur, na mga farmers, hello dyan sa inyo. Perfect ito para hindi na kayo mahirapan pa maghanap kung saan kukuha ng pambili ng abono, fertilizer, yung mga ganon na factor. Dahil yun talaga yung nagpapahirap sa ating mga magsasaka ang mga mahal masyado na fertilizer at mga abono, mga mga pesticide na ginagamit nila para ay maging okay yung paglaki ng mga palay. So anyway, dito naman tayo dahil sa ating Agri-Unique Chika, mga ka-agri. Yeah. Of course, sa mga nagbabalak dyan na mag-start sa pag-aalaga ng hayop, of course, ang topic na ito ay para po sa inyo ng ating ka-farming angat content creator na si Sir Jid Batuampo. Of course, ibibigay sa atin ni Sir Jid kung ano yung mga dapat ninyong isaalang-alang i-consider before you start na mag-alaga ng mga alagang hayop, like mag-alaga ng baboy, mag-alaga ng kambing, manok, ganon. So ayan, I think roll VTR na tayo after this. So ayan. So wag po kayong tumutok po kayo dito ha. Yung discussion ni Sir Jid ay napaka-seryoso. Seryosong-seryoso si Sir Jid dito. So, of course, dahil gusto niya kayong tulungan, mag-take down notes kayo kung ano yung mga sinasabi niya bilang panimula po sa pag-aalaga ng mga hayop. So, ayan, roll VTR! Hello po, magandang araw po. Live tayo. So nakikita natin ngayon yung simbahan sa likod. Ang ganda ng background natin dito. Dahil nandito tayo sa simbahan ng Pulangco, Zamboanga del Norte. So dito tayo ngayon nag-live. At yun yung ginagawa ko since naka-base kami sa Maynila.
Pumupunta rin kami dito bumabiyahe din ako pauwi na Zamboanga del Norte para sa farm. Pabalik-balik din ako dito para doon sa pag-aalaga ng mga hayop namin. Saka pag meron kaming development na gagawin, yun yung ginagawa ko. Sa ngayon kasi, ang pinaka talagang nag-maintain sa farm, ang pinaka nag-aalaga ng mga hayop ay yung mga magulang ko, tatay ko, nanay ko, saka yung kapatid ko. Tapos ako naman, support na ako doon sa puhunan, sa mga yung mga budget na kailangan. So kasi nagwo-work din ako, bukod doon ay pauli-uli din ako sa dito sa Zamboanga del Norte. Actually ngayon kakarating ko lang din galing pa ako Maynila. Kakarating ko lang at dito huminto muna ako para mag-live dahil nga doon sa pagdating ko sa bahay ay wala na ring signal. Kaya dito muna tayo live ngayon. So yun po, tungkol doon sa mga pag-aalaga ng hayop, sa mga nais mag-umpisa sa akin, sa pag-uumpisa namin, nag-start talaga muna kami doon sa kaunting alaga muna. Hindi muna kami dumirekta doon sa yung maramihan agad. Kaya sa amin, nagagawa namin sa ngayon na sa ganung pamamaraan nagagawa namin dahil step by step yung ginagawa namin, hindi kami dumirekta. Kaya kahit na medyo matagal yung balik, walang problema kasi may other source din naman ako ng income. So yun yung pamamaraan namin. Pero kapag yung farming ay direkta din nating tunguhin, tapos gagawin natin as pinaka main source natin ng income, medyo medyo challenging din. Kasi rin siya, parang business din siya, risky din. Medyo mataas din ang risk kapag naglagay tayo agad ng malaking puhunan. So yun yung sa amin, yun yung aming mga pamamaraan. Kasabay doon sa pag-alaga namin ng hayop, kasabay din ng inaalagaan namin, kasabay din sa pag-alaga namin ay yung paggamit namin ng mga nababanggit natin lagi, King's Vita Plus Animal Feed Supplement, ginagamit namin para talagang mapapa-improve namin. Hello kay Ka-Farming Peter Tibay, maraming salamat po sa panonood. So ayan nga pala, pakita ko rin yung ibang dito. Pakita ko rin yung ibang. So ayan, nandito tayo dito, pinaka-plaza dito. Polanco, Zamboanga del Norte yung location natin. Ayan, doon naman sa kabila, nandoon yung pinaka-munisipyo. Ito yung ambience dito sa lugar namin. Ayan, so dito ako pumupunta kapag kailangan ko ng signal. Kasi alam naman natin sa bukid, napakahina ng signal. Sa amin, napakahina ng signal. Ayan. Ayan yung church namin dito. Ayan. Kasi marami rin actually nag-live din tayo kasi marami rin mga nagtatanong kung paano nila simulan. Marami rin ang hirap na umpisahan yung pag-aalaga ng hayop sa farm dahil doon sa medyo halimbawa kapag nagtatrabaho malayo, medyo mahirap yung isasabay. 'Di ba? Medyo mahirap na isasabay lahat 'yon. Na mag-farming ka tapos may trabaho ka. So ito yung ginagawa ko. Pauli-uli lang ako. Halimbawa kapag pero nag-iipon din ako siyempre ng pamasahe. Ang ginagawa ko naman since naka-airplane, so ang inaano ko, nag-antay ako ng mga promo, tapos doon ako kumukuha sa promo, tapos yun yung ginagamit ko ngayon na pamasahe. Bumibili ako ng mga naka-promo sa airplane, kahit na minsan mga 1 month, 2 months, minsan nga 5 months bago yung biyahe, yun na yung ina-avail ko para makakatipid ako kahit na pabalik-balik ako dito sa probinsya, pa Maynila, tapos dito, kasi doon kami nakatira mismo sa Maynila. Yun nga, dahil nga doon sa interest natin sa farming, so pabalik-balik ako, pero madalas din nagtatagal din ako dito. Umuwi ko saglit sa Maynila tapos balik na naman dito. So yun yung ginagawa ko. Although nagiging lang dito, mas nagiging challenging lang kapag kapag employee. Ako kasi ang work ko is parang part-time siya na wala siyang schedule actually. Ginagawa ko lang siya. Tapos anytime pwede kong gawin. Kaya kahit nandito ako sa probinsya, yung trabaho ko nagagawa ko na siya online. Kaya yun, nakaka-uwi-uwi pa rin ako. Pero dati nung ako ay nagtrabaho sa kumpanya as employee, medyo hirap din ako na pauli-uli ng probinsya kasi yun na nga, tumatawag lagi yung boss ko kapag may mga kailangang ayusin. So hindi ako nakaka-concentrate dito. Unlike ngayon, mas nakaka-concentrate ako dahil yun na nga, yung work ko ay kahit saan po pwede kong gawin dahil online naman siya. Actually, yun din ang ipinagpasalamat din natin kay Sir KBA, kay Ma'am Claire, kay Ma'am Macy. Actually, sila yung mga boss ko din pagdating doon sa work ko. Maraming salamat sa kanila. So, yun. So,
So ayan, napakaganda ng area dito. Talagang napaka-fresh. Actually nung nakaraan, binabaha din ito. Yan, binabaha din ito. Ayan. Inaabot ng baha to. Pero ngayon, ito na, okay na. Kasi nung nakaraan dito sa Zamboanga del Norte, yung ulan talagang nagatuloy-tuloy. No? Kaya yung baha abot dito. Yan, buti na lang medyo okay na rin yung panahon. So ayan. So ito lang yung ambience dito sa aming munisipyo. Hindi to siya city, no, actually munisipyo lang din to. Kaya hindi masyadong matao. Pero napakaganda kasi napaka-presko din ng area, napaka-presko ng lugar. So, ayan. Yung mga bilihan naman dito. So, may mga bilihan unahan. Nandun naman yung mga bilihan ng mga yung pinagbibilhan namin lagi ng mga vitamins, King's Vita Plus. Dito sa Polanco, Zamboanga del Norte, nabibili siya sa AJ Agrivet Store. No, AJ Agrivet Supply. Yan doon. Ayan. Meron kasi ditong may mga tindahan din dyan sa tabi-tabi. Ito lang yung pinaka-plaza dito, kaya medyo tahimik. No? Ayun, no? Doon may mga naglilinis. Yan. So, ayan yung Polanco, Zamboanga del Norte, tahimik. No, kahit doon sa bukid, na bukid ng Polanco, Zamboanga del Norte, doon sa pinag-alagaan namin ng hayop, tahimik din. Kaya wala rin naman so parang daming nagsasabi, 'di ba? May mga nagsasabi na baka daw manakawan yung mga alaga namin kasi siyempre nasa bukid. So far naman sa observation namin dito sa area, sa lugar namin, masisipag ang mga tao, kanya-kanyang pamumuhay. May mga kanya-kanyang alagang baboy, kaya walang nag-isip na magnakaw. Actually noon narinig ko bata pa ako, pero ngayong lumaki-laki na ako, wala naman so far na nangyayaring ganun na may mga nagnanakaw ng alagang hayop. Kasi isa rin yun sa pinakakalaban natin minsan kapag nag-farming tayo. Kapag doon sa isang lugar na nilagay natin yung alagang hayop tapos pauli-uli lang tayo, tapos pagbalik natin ay wala na, ninakaw na pala. So dito naman sa amin, malaking pasalamat din natin kay Lord kasi safe naman din yung mga alaga namin. Wala namang nagtangkang magnakaw. Siguro ano dito yun na nga, medyo bukid at saka dito sa amin kasi magkakakilala ang mga tao sa mga barangay. Isang buong barangay magkakilala, kabilang barangay kilala pa yan ganun ka pagka dito sa bukid dito sa amin. Unlike sa Maynila, no, doon sa lugar din namin sa Maynila, hindi yung mga tao hindi magkakilala, kahit katabi na ng bahay, hindi mo kakilala. Pero dito sa probinsya, kilala lahat. At yun, kanya-kanyang pamumuhay naman, kanya-kanyang sipag, kanya-kanyang tiyaga para mabuhay. Ganun naman yung dito, diskarte ng karamihan din sa mga tao dito. Yun, ang ganda ng background natin. Yan ay simbahan dito sa Polanco, Zamboanga del Norte. Yan. So, yun po, no. Ay nagpapasalamat din pala tayo, no. Itong live natin, kasama natin King's Vita Plus Animal Feed Supplement na nabibili sa mga Agrivet stores. Yung King's Vita Plus kasi ginagamit namin yan sa lahat ng alaga naming hayop, actually, sa manok, sa baboy, sa kambing, sa baka, sa kalabaw. Yan, mga itik, pato. Hinahalo lang namin yan doon sa pagkain nila. Tapos, yun ay binibigay namin doon sa alaga namin. Actually, pwede rin ihalo doon sa tubig, inumin nila. Mas madali kasi siya, yung King's Vita Plus, kaya gusto ko rin siya. Kasi mas madali siyang ihalo doon sa mga pagkain or sa inumin lang. Hindi na ganoon kahirap magbigay ng vitamin sa mga alaga. No, ang King's Vita Plus, nandyan pa yung napakaraming nutrients. Nandyan yung multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, calcium, D3, enzymes, probiotics, at napakarami pang sangkap na napakaganda rin na epekto doon sa mga alagang hayop. Kaya sa amin, King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang pinakakatiwalaan namin para doon sa mga alaga naming hayop. No, available to sa mga Agrivet stores, mga poultry supply, yung mga bilihan ng feed sa area natin, pwede tayo mag-inquire dyan. No, actually, sa Shopee, no, actually online, meron din ito, available din ito, cash on delivery. No, maging dito, pwede kayo mag-PM sa amin, or mismong sa page na King's Vita Plus Animal Feed Supplement po, pwede rin kayo mag-PM doon. Dahil, yun, para mas makaka-order kayo kung sa area nyo, no, may mga ilang area kasi, ongoing yung distribution sa kanya, no, kaya, merong iilan na wala pang King's Vita Plus. Ang karamihan naman, diskarte nila, nag-order sila online. No, so yun yung ginagamit namin kasi noon, no, nasubukan na rin namin na mag-alaga ng mga hayop. Ang tagal na rin namin nag-alaga ng hayop, kaya lang medyo kami, imbis na dumami, no, hindi minsan lang kung ano yung alaga namin noon, yun pa rin tuloy-tuloy, hindi napaparami.
dahil nga doon sa pagkakasakit, mahina yung immune system, tapos siguro hindi sapat yung nutrients na nakukuha nila doon sa mga binibigay namin sa kanila, mas madali silang magkasakit, madaling mamatay, hindi napaparami, hindi productive. So sobrang sayang din naman yung panahon. Kaya sa akin, mas nag-invest na ako na magbigay ng vitamins sa mga alaga naming hayop. Kaya naglalagay ako ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement na hinahalo ko doon sa pagkain or doon sa inumin ng mga alaga namin. Actually, daily ako nagbibigay. So nasa atin din kung every other day, naobserbahan natin kung saan mas okay yung mga alaga natin. Kasi na-observe ko din, mas maliliksi na yung mga alaga namin doon sa King's Vita Plus na vitamins. Sinishare ko rin ito, no, without hindi ako nag-aalala na wala akong inaalala, wala akong worry. Sinishare ko mismo dahil mismong kami nasubukan namin ang paggamit ng vitamins na yon sa mga alaga naming hayop, no. King's Vita Plus Animal Feed Supplement na makakatulong yon sa mga alaga natin para mas lalong mapalakas yung immune system, mas matibay sila laban sa sakit, mas makukuha kasi nila yung sapat na nutrisyon. So mas napapalakas natin sila, mas gumaganda pa yung production nila. So yun yung target ko, kaya gumagamit kami lagi nitong King's Vita Plus. Ito ay rehistrado sa Bureau of Animal Industry sa numerong BDAPM 18099. Kaya ako nakakatiyak ako na yung mga sangkap na ginagamit dito, no, ay pasok mismo sa standards ng Bureau of Animal Industry, kaya ito yung pinagkakatiwalaan namin. Nabibili to sa mga agri-meat stores, mga poultry supply nationwide. No, so yan. Ulit, ituro ko muna ulit kayo dito sa mga lugar sa amin. Yan. Yun yung gym naman dito sa Polanco. Ayun o. Gymnasium ng Polanco sa Buanga del Norte. Medyo maliit lang na lungsod ito. Pero kita nyo naman, napakaganda ng ambience din dito. Tahimik. O, yung gusto mo dito magmuni-muni, abay pwede. Tsaka ano pa dito? Talagang peaceful, no? Safe din tayo dito. Ayan o. Ito naman yung CR. O, may CR din dito. Ito kasi yung pinaka-plaza dito. So, ayan. Tapos dito, ayun yung simbahan. Yan yung cathedral. Yan yung pinakamalaking simbahan sa Polanco. Pero sa bawat barangay naman, may mga simbahan din. No, Polanco, Zamboanga del Norte ito. Actually, sabi nila, pag Zamboanga del Norte, delikado. Hindi naman ganon. Safe dito. Actually, mabubuti ang mga tao dito sa area na ito. No, hindi lang buong Zamboanga del Norte. Actually, buong Mindanao naman, magandang lugar naman ito talaga. No, para sa akin, napakagandang lugar ng Mindanao. Safe naman dito para sa akin. Kasi dito rin ako lumaki. Wala namang nakikitang gulo dito sa amin. Ayan. Yung misis ko nga dati, takot din siya dito. No, kasi yung misis ko, taga Mindoro, takot din siya dito sa area namin. Kasi nga Mindanao. Pero nakapunta siya, ay komportable naman siya. Wala namang gulo dito. Ayan. Pero mababait ang mga tao dito. Sabihin mo, yung mga nagsasabi na baka may magnanakaw ng alagang hayop dito sa amin, walang ganon. No, mabubuti ang mga tao. Kanya-kanyang hanap buhay, kanya-kanyang sipag, kanya-kanyang tiyaga. So, ayan. So, ayan yung lugar natin dito. Napakaganda na Zamboanga del Norte. So, ayun no. So, ayun. Muli po, nagpapasalamat ako sa inyong lahat, no, sa inyong panonood ngayon. At yun, tuloy-tuloy lang. Every Monday, Wednesday, Friday tayo nag-live. At may mga video rin tayo dito na laging ina-upload. So, maraming salamat po sa inyong panonood. At maraming salamat King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Yung sponsor natin, Panamox Forte, Panamox Caplet. Yun naman yung gamot sa mga manok na may sakit. Halimbawa may mga manok tayo may halak, sipon, laway-laway, bulutong, kuray sa fall cholera. Ang gamit namin Panamox Forte sa mga sisiw. So, sa mga malalaki naman yung mga nakatali, Panamox Caplet yung binibigay namin. Pero yung mga free range naming manok kapag may mga sakit, yun na Panamox Forte na binibigay ko, hinahalo ko lang yun sa tubig. Pagka inom nila doon, inumin nila yung up to 5 to 7 days kung binibigay yun. Panamox Forte, kapag may sakit yung mga manok namin, mga pabo namin, yun yung ginagamit din namin para talagang gagaling sila. Kasi yung Panamox Forte, marami siyang sangkap din. May paracetamol, carbocysteine, tylosin, at meron din siyang amoxicillin. Yun yung ginagamit naming gamot sa aming mga alagang hayop din. Sa manok, sa pabo. So kapag may sakit, yun yung gamit namin. Sa pampurga naman, i-share ko na rin, lubos-lubusin ko na para maano nyo na rin. Sa pampurga naman, worms to go ang ginagamit namin na pampurga ng manok, ng pabo. No? Ginagawa namin yun tuwing hapon, pagka uwi ng mga alaga naming hayop, pinupurga na namin sila ng worms to go. Tapos kinagabihan, kahit na nandun na sila, so hindi naman sila kumakain, so yun na yung pinaka fasting nila. No? Tapos kinaumagahan, pwede na ulit silang kumain.
Yun, kaya pagkahapon namin binibigyan yung mga pabo at manok namin ng worms to go na pampurga. Sa 2 kilong manok or pabo, 2 kilo pababa, kalahati lang ng worms to go binibigay namin. Yung mga medyo mabibigat pa, so yun yung isang buo naman ang binibigay namin. So yun yung ginagamit nating vitamins. Doon naman sa mga nag-aalaga ng pet, no, King's Vita Pet, sa mga nag-aalaga ng mga aso, mga pet natin dyan na pusa, pet natin na rabbit, ang ginagamit naman namin na pang vitamins sa mga pet namin, King's Vita Pet naman. So ayan, kasama natin yan, King's Vita Pet, Worms to Go, Panamox Forte, Panamox Caplet, at yung mga manok natin na pansabong, yung mga nagsasabong dyan, o yung mga nag-aalaga ng manok panabong, ang gamit naman natin na vitamins dun sa mga manok panabong ay itong Intenso. Intenso Plus para sa mga sisiw, Intenso Power Stags para sa mga stag o bayong-bayong, at Intenso Premium naman para doon sa kinokondisyon nating mga manok. So ayun, actually, dito komportable ako mag-live kasi walang masyadong tao, pero pag maraming tao to medyo magtatago ako dun sa tabi-tabi kasi medyo mahihiya rin naman ako pag maraming tao nakatingin dito. So yun po, ayun, maraming salamat po muli po. Thank you po, happy farming po. Ayun, andito na po talaga ako. Thank you, Sir Jade. O, di ba, napaka-simple, tawag na laid back ng kanyang lugar there in Zamboanga del Norte. Gusto ko magpunta doon. Tama naman si Sir, diba? Marami tayong mga bad news heard about Zamboanga and all and other parts of Mindanao, pero hindi naman lahat, diba? Kaya because of those mga iilang balita, bad news with regards Mindanao and other places because of those issues of terrorism and all na parang na-generalize na ang lahat ng lugar sa Mindanao, which is hindi naman. Maraming mga magagandang places in Mindanao na we have to explore and discover, ika nga, diba? So, ayun, yun nga yung mga tips kung pang-alaga ng mga hayop and all. Syempre, may mga good, may mga pros and cons, but then if you are into really thinking of getting into farming, tawag nito, gusto mong mag-venture doon sa mga bagay-bagay, diba? Aside from the fact na pag nagpa-farming ka, kikita ka talaga kasi merong market for it. At the same time, it has some good benefits on your end and to the people around you. So, ilan doon is farming or agriculture can somehow give you more, strengthen more your immune system. You get much healthier. Ayan, diba? O, ayan ang babae, o sosyal. Yung aking katandem, nasa sasakyan, parang saan nagpunta. Ayun, o. Ayan na siya. Ayan na. Connecting pa yung kanyang audio. So, ako muna ayan, sige na, ayan na, okay na siya. Day, kamusta ang sitwasyon dyan? Anong meron dyan? Kamusta ang lagay ng panahon at ang trapiko ng Davao City? Andito po tayo ngayon sa kahabaan ng MacArthur Highway. Kasalukuyan po nating dinadaanan itong masukal. Hoy, may masukal ba dyan? Parang wala na naman ata. Kung makamasukal, ha? Oo. In fairness ngayon na hindi masyadong hindi siya traffic. Yes, Masyadong it's traffic, nice no? to go out, diba? Kasi most of parang lang. Pag ganitong oras, heavy na. Anong okay? Okay lang ba yung ko, Day? Yung flow Okay ng lang. aking video Yes, and audio? it is. Oo, chokes okay. lang naman, diba? So, parang magla-live report siya na merong dyan, diba? Papunta lang po siya ng opisina. Oo. Sa mga nagtatanong kung bakit ako nandito ngayon sa aming sasakyan, dahil ngayon lang pa lang po ako papunta ng opisina. Yeah, busy po kasi siya, diba? Oo. Medyo delay lang yung aking audio, no, pero sige lang. Pero Day, pag-usapan natin yung Day, yung nagpilit ako. Pag-usapan natin yung sinabi ni Sir Jed sa atin, Day. In fairness kasi sa'yo, meron na kayong, nakatry na kayo ni Sir Prime na mag-alaga ng mga halagang hayop. Kayo, nag-start kayo, ano yung mga unang kinonsider ninyo? Bago kayo mag-alaga ng kambing, mga manok, and all. Una talagang isipin is you have the location, ayan, diba? Yung lokasyon talaga, saan mo kayo pag mag-alaga ka ng kambing, baboy, or what, meron ka bang lugar na paglalagyan? Good thing we have.
medyo malaki-laki konti yung aming likuran. So, ayun, pwedeng may paglagyan. At the second thing to consider is, ano yung hayop ang gusto mong alagaan? Syempre, with that question itself, dapat may alam ka on that aspect naman. Ay, mag-aalaga ako ng kambing. Madali lang naman siya. But actually, aside from saying na madali lang alagaan ng kambing, it's because ilalagay mo lang naman siya, ano man Tagalog sa tugway, itatali lang dyan sa may pakainin lang ng grass and all. But, other facts as well as injections, pag nagkasakit, vitamins for them, or what are the basic if ever buntis at nanganak, o diba? So, ano pwedeng ibigay? Yun talaga yung importante. At least you have learnings, at least with that few na mga sa pag-aalaga ng kambing. And other than that, natututunan mo na siya as sa paglipas ng mga panahon. It's because sa kanya nagtatanong talaga siya sa mga agri-vet stores, "Sir, ganito yung nangyari sa namin, anong pwedeng gawin?" So yung mga staff ng agri-vet stores, which are trained as well and they know already what to do. So nag-explain, "Sir, ganito yung gawin mo, ganito yung gamot, ito yung gamot for it," ganyan. Hanggang sa na talaga, parang nagamay na niya yung paano alagaan ng kambing. And that's what the interest comes. Aside from gusto mong magmanok, ayun, diba? So dapat may mga kulungan kung ayaw mag-free range and like that. Dapat talaga, you have that passion. Lagi yung sinasabi ni Sir Jin, dapat hindi lang iniisip na magkakapera ka, kikita ka. Dapat andun yung passion and the diligence itself para gawin mo yung pag-aalaga talaga ng mga hayop. Yung interest talaga ang pinaka-importante. Di ba? Correct. Oh, yes, Day? Oo. Oh, Yung sa amin diba? kasi dati, Day, yung naputol ako. You are Naputol ako, getting no? Feeling pilit-pilit, ko- siguro mga 0.2 seconds. Oo. Ayan ba? Okay na. Parang pangit talaga siya, no? Pero anyway, audio ko ba? Okay na ba yung audio ko, Day? Yes, okay lang naman. Medyo siguro dumadaan ka sa mga area na may pagka-dead spot or something na bigla ka na lang dumidikit. Pwede ba kahit pwede ba kahit dumadaan sa naka Day? Anong meron? Yung okay, kumbaga yung mukha ko lang dyan, hindi ako nakanganga. Kahit nakapilit yung aking Hindi naman. Basta nakikita lang tayo medyo yung mga chubby cheeks natin, okay lang naman yan. That's sign of progress naman. Okay lang. O, ayan. Pumipilit ka na naman as you say. So, ayun. Medyo unstable yung signal ni Clara kasi nga they're moving. But anyway, yun nga. Gaya ng tanong ni Clara, sa pag-aalaga ng hayop, sa share ni Sir Jid sa atin every now and then, pinaka-importante talaga kung gusto mong mag-agriculture o magtanim, mag-alaga ng kahit ano pa man dyan, bakit yung ang forehead ko na lang yung nakikita? Uy, baka ma-shock sila kasing lapad ng airport yun. Ano mo sa kwan? Anyway, diba? So at least man lang, andun talaga yung interest at passion natin sa ating ginagawa. Hindi lang talaga pera lang ang labanan for it. Of course, yun ang pinakauna na you have to earn for that one, but at the same time, get and dose the positivity na pwede mong makuha because of what you are doing. So gaya ng sabi ko nga, nag-research tayo ng mga positive notes for farming in which ang iilan doon is, ayan na, i-share ko sa inyo. At least you have some idea. Isa sa mga benefits ng farming is farm work helps develop younger generation. So if we can notice right now sa bansa, for this time, meron ng mga areas kung saan pwede kang mag-tour, mga farm tours na ginagawa. So meron na diba mga maraming farms right now na accepting visitors, they are touring them, ganito, paano yung the process itself. It's because it will help the younger generations to understand paano nga ba ang proseso pag nagmiklog ang manok, anong susunod and like that, the process of pagtatanim and everything, at least they have some idea about it. And of course, isa din sa mga magandang tawag ito, a goal ng farming is, farming can help the environment thrive. So with that farming itself, sa pag-aalaga mo ng hayop,
sa pagtatanim mo ng kahit anong gusto mong itanim, nakakalkal at nabubuhay mo ang ating Mother Earth, diba? So, hindi lang nakatiwangwang ang mga lupa, ayan, yung ating nagkakaroon ng buhay kasi may andyan yung mga hayop na palakad-lakad, ayan, kumakain from the grass itself, nakikita nila surrounding them. So, yun siya. So, maraming good points actually ang farming, hindi lamang for yourself, hindi lang sa kikita ka, but also it can help as well the other people around you. Of course, with farming, may it be pagtatanim or pag-aalaga ng hayop, nakakatulong ka to have or to attain that sustainability of food security. Ayan, o diba? Okay na si Clara, papasukin natin, i-open yung door natin na makapasok siya. Medyo malaki-laki na yan siya, ha? Ayan, lakihan. Ayan, Day, kamusta? Change lang ako ng phone kasi yung akong phone na ginamit kanina, naka-hotspot lang yun. So, ito na yung ginamit ko mismo na phone. So, okay na ba yung audio ko? So far, it's fine. Yes, it is. Pwede na Oo. siya. Pwede nang ilaban sa tawag ng tanghalan. Sige, kanta na. Anong kanta ang iyong hinihanda? All by myself. Tama na, Day. Maawa ka, makulimlim ang langit ngayon. Huwag mo nang dagdagan. Oo nga, gloomy masyado. Gloomy talaga masyado dito ngayon sa Davao City. May LPA. Sa Mindanao. Sabi ng ating weather forecaster dito ngayon. Yung blooper. Parang kasama na talaga yun sa live natin, no? Dapat kada hapon nandiyan siya sa tabi mo or nasa likod siya, lumalakad, tumatumbling, di ba? Dapat andyan na siya. So, parang nape-pressure na siya. Parang meron na siyang everyday na appearance. Yes. All by myself planting, all by myself taking good care of the chickens para lang sa ekonomiya, di ba? Corrected by. So, ayun nga. Yung mga binanggit sa atin kanina ni Sir Jig Type, very siya kasi, kumbaga, madali naman siyang gawin. Basta meron ka lang tawag nito, focus at saka yung determined ka talaga na pagsimula sa pag-aalaga ng hayop. Kasi lahat naman talaga, paano mo masasabing hindi mo kakayanin kung hindi mo siya masusubukan, di ba? So, ayan. So, sa lahat ng mga nagbabalak dyan na mag-alaga po ng mga hayop, of course, huwag niyo pong kalimutan na gawing partner po sa inyong pag-asenso ang ating mga produkto na King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Yan po yung number 1 animal feed supplement na rehistrado po sa Bureau of Animal Industry. So, ayan. Hello, Ayan. And ako. syempre, andyan ka. Aside sa King's Vita Plus, ayan, meron tayong Intenso, merong Panamox, Worms to Go, and King's Vita Pet para naman sa inyong mga pets. Actually, maraming option. For those mga nag-aalaga ng mga kambing o anong klaseng hayop dyan, better be prepared with the right supplement and the right vitamins and the mga saktong gamot in kaso magkasakit man po ang inyong mga alaga, diba? So that's why we tried really our best to saturate the entire Philippines, talagang entire Philippines na. Of course, syempre, What is nakikita nyo lang, saturate? you have to, ano bang other term na such na, talang, hindi ko pa ma-explain. Basta to saturate or to explore, to expand, ayan, to expand more of your services, expand your connections within the vicinity or within your AOR or area of your responsibility. So, ayun. So, yun siya. So, we're now visible sa Visayas and Mindanao, but in Luzon area, of course. Diba? Hindi na siya all by myself. It's because marami na po tayo mga suking, mga aggregate stores dyan. Ayan, sa Albay. Ayan, ubay-ubay gina siya, diba? Sa Albay. Hindi ko na siya mabasa. Sa Daraga, Albay. Ayan, sa Albay. Andyan po tayo sa Ding and Lin Poultry Supply, Farm Aces Poultry Supply, Manzihin Corporation, MVBP Aggregate Supply, Paris Store, Alipio Store, Rebangco Aggregate Supply, and RM Aggregate Supply. Ayan. While sa Ginubatan, Albay,
Diyan po tayo sa LRM Aggregate Supply, Adan Store, and Y26 Agri Distributor. And sa Legazpi, mabibili po ang ating mga produkto sa Izas Poultry. Tama ba yan? Poultry Supply, Farm Station Aggregate, B-Joy Poultry Supply, R. Palanca General Merchandise Incorporated, Biotech Enterprises, and J. Morada Aggregate Supply. Ayan. So yan po yan sa Albay po, mga suki po namin. Ayan. Okay, ayan. Nawawala na naman siya. Ayan. Clara? Clara? Saan si Clara? Andiyan pa ba ako? Nawawala ka na naman, dear. Siguro inaatake na naman ng alien ang iyong signal. But anyway, ayan. Para makarecover si Clara sa kanyang signal. Of course, aside sa mga aggregate stores po ninyo na pwede po kayo makapamili ng mga produktong ating iniundur. So, pwede din po kayong makapurchase nito via online. Ayan, yung mga nahihirapang makapamili, it's because out of stock sa kanilang mga lugar. Pwede po tayong order via online, cash on delivery, cash on pick-up with the help of LBC. Ayan, ang nakikita nyo po on your screen, our Facebook pages ng Kings Vita Plus. Yan lang po kayo mag-message. Ayun, para sa inyong mga orders. At then, sasagutin po kayo ng ating mga associates. Or, you can try as well Shopee. Hanapin lamang po ang KDM Aggregate Lines. Add to cart, check out, and yun na. Ayan, hintayin nyo lang ma-deliver po sa inyo. Mga 1 or 2 weeks, ayan. For now, hindi masyadong matagalan ang mga delivery natin. Medyo paspasa na. Unlike the previous months na medyo napakahina. But anyway, yan po yung mga options that you can choose na mas madali on your end para naman po masubukan at ma-try nyo nga yung at gano'ng epektibo ang ating mga produkto. Correct. Uy, in fairness ha, sa ating mga online order dahil ang dami ng mga repeat orders. Yung dati na nag-order ng 5 packs, ngayon in-avail na nila yung 20 pack plus 1. At kung susobra pa sa 20 packs yung kanilang o-orderin, ay magbibigay pa si Kings Vita Plus ng additional pack. So aabot siya ng siguro 3 to 5 packs yung pwede nating ililibre sa kanila if ever kumbaga tama ba yan? Bultuhan. Bultuhan o bulk orders. Yes, ibultuhan yung kanilang orders. And of course, kung if gawing partner din nila yung isa nating recommended na gamot, yung Panamox, ay of course, magbibigay din talaga ng additional freebies ang ating mga associates. Associates. Associate. Yeah. Para naman ay of course, ay maka-avail kayo of course sa ating mga online pa-promo sa ating Kings Vita Plus, Panamox, Intenso at saka Worms to Go. Uy ha, speaking of sa ating Kings Vita Pet, bili sila ng 3 bottles ng Kings Vita Pet. Ma-avail na nila yung 3+1 promo natin. So sa 3 bottles, parang na lang, 597 pesos na lang yung 3 bottles plus 1. O, diba? Wow. Murang-mura. Diba? Murang-mura. From 225 na ginawa natin 199 pesos yung kada bottle ng Kings Vita Pet. So, sa lahat ng mga parents dyan na naghahanap po ng pinakamasarap at masustansyang vitamins po para sa inyong mga pet dogs and cats, mga parrots, parrots, you mean cat, ayan, dog. Kings Vita Pet. So, the Kings Vita Pet Multivitamins Plus Minerals. Uy ha, mag-order kayo. Lahat po ng mga products na binanggit namin ni Inday Badyang ay meron po yan silang mga Facebook page. So, yun, order po kayo. Order po kayo via online kung hindi po yun siya available sa inyong mga aggregate stores or pet stores, pet shop, diba? So, lahat pwede namin gawin. Charot, pwede namin gawin. Pwede namin gawin. Pwede po yung tumambling, di ba? Pwede siyang mag-stick. Lahat, kung gusto niyo po na si Inday Badyang po yung mag-deliver sa inyo, lagay lang po ninyo ng note doon sa di ba may message doon sa TikTok or sa sa Shopee. Lagyan niyo na po note, please request po Inday Badyang to deliver our product
Basic lang po yan talaga kay Inday Badyang. Wala pong problema sa kanya. Wala pa naman akong airplane sa ngayon, kinuha ni Daddy. Kasi nga, sinira ko yung kanyang wheel. You know, so nag-tricycle lang po muna ako ngayon. Paano na yung mga tagapagmana ni Doki, ni Gok Ongweng? No, baka ba talaga sila, no? Baka talaga maniwala na Gokong Way talaga ako. Oh my gosh. Anyway, aside sa Intenso, sa iba pa meron po tayong produkto para sa mga manok panabong. Ayan, try nyo rin po ang ating Intenso products. We have Intenso Plus, yung powder type para sa mga sisiw pa lang, para pang condition, kahit maliit pa sila nakakondisyon na. And by the time they reach that right age, pwede na pong ibigay ng Intenso Power Stag, caplet type na po ito. And lastly, ang ating Intenso Premium, ayan, para saktong pangkondisyon sa inyong mga manok panabong, sure na champion po talaga yan, diba? Lalo na nga na medyo bumabalik na ang, excitement and all with that sabong thing. So, lahat ang excited. Sila uncle at kuya excited sa kanilang mga laban, probably kada linggo. Depende sa kanilang usapan. But anyway, kung gusto nyo ng mga kampiyon ng mga manok, ayan, try nyo ang Intenso para sa kanila. Ayun, tumigil na siya. Probably nakarating na siya. Feeling ko lang. Daw, be? Ayun. Dito pa ako somewhere in Quirino. Sa traffic talaga, no? The usual days. Namimiss ko yung time na nagta-travel going to downtown ng 30 minutes, 5 minutes and all. Ngayon, this time, hindi na pwede yun. Sobra. Kailangan ko na mag-1 hour. As in, I remember before, nung nagta-travel pa talaga, Indangan to downtown, dyan sa may Acacia, 2 hours, especially pag December. So, sinong gaganahang magbiyahe for that one? Di ba? Nakakapagod and all. So, that's why, wala kang choice. Kasi nga, kailangan nating magtrabaho, no? Kailangan nating sumakay and all. So, talagang I really decided na, tama na! Mag-work from home na tayo. Ayun. Anyway, ayun na. Natapos sa ating chismisan ni Clara mula sa kanyang lokasyon na pilit-pilit ko, no? Ayan. Of course, maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin ngayong Friday sa ating programang AgriSenso. Bukas po ulit, same time, syempre po 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Ito po ang inyong lingkod, si Inday Badyang. At ito po ang inyong lingkod din, Clara. Na nakaupo talaga, Abangan niyo po kami bukas ulit sa Inday Badyang. Dito lamang po yan sa nag-iisang programa para sa ating mga magsasaka. Of course, sa agrikultura, wala nang iba pa ang AgriSenso. Sa agrikultura, aasenso ka. Happy Friday! Thank you so much, everyone! Happy weekend! Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Badyang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.